Magandang gabi muli mga tagapakinig at welcome sa Romansa Diaries. Ngayong gabi, pagpapatuloy natin ang kwento ng bawal na ugnayan ni Marela at Paulo. Kung sa unang bahagi ay tukso at pangungusap lang ang nagpasiklab, ngayong gabi mas magiging matindi, mas mapangahas, at may malinaw na katapusan. Bawal na landas. Ang huling gabi, lumipas ang mga araw. Ngunit hindi mapigil ni Marela at Paulo ang kanilang damdamin. Sa bawat gabing dumaraan, tila lalong umiinit ang kanilang ugnayan. At ngayong gabi, isang gabi bago umalis si Paulo upang lumipat ng tirahan, nagpasya silang magtagpo sa huling pagkakataon. Tahimik ang buong bahay, tanging tunog ng hangin sa labas ang maririnig. Suot ni Marela ang isang manipis na puting bestida. Halos lumulutang ang kanyang alindog. Ang kanyang dibdib ay parang sadyang iniaalok, bakat sa manipis na tela. At sa bawat hakbang niya ay parang sinasadya niyang ipadama ang init ng kanyang katawan. Paolo, bulong ni Marela habang nakatayo sa pinto ng kwarto ng binata. Ito na ang huling gabi. Gawin nating alaala ang hindi na mauulit. Hindi na nakasagot si Paulo. Sa halip, marahas niyang isinara ang pinto at hinawakan si Marela sa baywang, hinila papalapit. Nagtagpo ang kanilang mga labi sa isang halik na punong-puno ng pananabik. Isang halik na naglalabas ng lahat ng kanilang tinatago mula noong una silang nagkatinginan. Ramdam ni Paulo ang lambot ng dibdib ni Marela na nakadikit sa kanyang dibdib. Lalo itong nag-uumapaw sa kabilugan at hindi na niya napigilang haplusin ito. Napapikit si Marela at sa bawat dampi ng palad ng binata ay tila lalong nalulusaw ang kanyang lakas. Diyos ko, Paulo, para kang apoy na ayaw kong takasan. Daing ng ginang habang pilit na kumakapit sa binata. Mas naging mapangahas sila. Wala nang takot, wala nang iniisip na bukas. Ang bawat haplos, bawat halik, at bawat ungol ay parang huling musika na para lamang sa kanilang dalawa. Sa sandaling iyon, hindi na mahalaga kung bawal. Ang mahalaga ay sila. At ang init ng kanilang pagnanais. Humiga sila sa kama, magkahawak ang mga kamay, magkahalo ang mga hininga. Sa gitna ng gabi, naging isa ang kanilang katawan at kaluluwa. At sa unang pagkakataon, pinayagan nilang lunurin ang sarili sa tukso ng walang pag-aatubili. Ngunit habang papalapit ang madaling araw, alam nilang matatapos na ang lahat. Nakatingin si Marela kay Paulo, hawak pa rin ang kamay nito. May luha sa gilid ng kanyang mga mata, ngunit may ngiti sa kanyang labi. Salamat, Paulo. Ipinadama mo ulit sa akin na ako'y babae pa rin, kahit alam nating ito'y mali. Hinaplos ni Paulo ang pisngi ng ginang. Hindi ko ito malilimutan, ma'am. Ikaw ang alaala na palaging magpapainit sa mga gabing ako'y nag-iisa. At nang sumikat ang araw, umalis si Paulo, dala ang mabigat na puso at alaala ng gabing iyon. Naiwan si Marela sa pintuan, pinagmamasdan ang papalayong binata. Wala na silang balikan, wala nang susunod pang gabi. Ngunit ang alaala ng kanilang bawal na landas ay mananatiling nakaukit sa kanilang mga katawan at isipan magpakailanman. Mga tagapakinig, dito nagtatapos ang ating kwento. Isang bawal na pag-ibig na natupok ng sariling apoy. Minsan, ang mga bagay na mali ang siyang pinakamainit at pinakamasarap. Ngunit gaya ng lahat ng apoy, ito'y naglalaho rin. Sana'y nadama ninyo ang init ng bawal na landas. Ang huling gabi. Maraming salamat sa inyong pakikinig dito sa Romansa Diaries. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Hanggang sa susunod na mainit at nag-aalam na kwento.